What's up mga Ka Budoy? Yan, welcome back sa ating channel. So, Happy New Year muna sa lahat ng mga Ka Budoy natin, ng mga kapwa natin rider. So, ang video natin for today, syempre mag-update lang tayo kay sHin kung ano yung mga nadagdag, kung ano yung mga nabago sa kanya. Babombay mo natin. So, check nyo kung ano yung mga nabago at mga na-update. At syempre, bago tayo mag-check sa kanya, so shoutout muna tayo sa mga kapwa natin na naka-raider dyan. So shoutout kay Albert Kalika, yan, shoutout sa Albert Kalika, at kay Edsel Balukan. Yan, shoutout sa iyo Edsel Balukan. So ayan, check natin, tapos check nyo na rin, panoorin nyo hanggang huli yung pinaka-montage natin. So ito na yung update natin mga Ka Budoy kay sHin. So isa-isahin natin, ito pala yung mga updated parts natin, So unahin natin yung clutch lever saka brake lever. 10A copy lang tayo, Ayan, domino saka Brembo brake lever. Tapos ayan, Brembo din siya na fluid tank, pero wala pa siyang fluid kasi wala pa tayong brake. Ayan, susunod na natin yan. Tapos domino na switch, and left and right with passing, tapos high and low park light, headlight. Dito ang pinagana lang namin is yung push start lang. Yan. So mapapansin yung inner tube natin rat lock, Hindi, joke lang. Meron na yung supplier natin ng pang Sonic, kaso hindi ko binili kasi kasama yung center nut. May center nut na kasi ako hintayin ko na lang yung lang siya, inner tube bolt lang. Sayang kasi mahal, di rin magagamit. So, ganyan na lang muna. So, chop sweeper, may gold bolts pang natira. Tapos, ayan, inner tube, Sonic. Front fender natin, ayan, naka-lighten. Ayan. Super drag na rim, V-rubber tire, Yaguso hub. Ayan, tapos, Yaguso Rayos, tapos Yasaki hub. Front and rear. Tapos engine natin, ayan, naka wrinkle texture. Mapapansin nyo yung dukot natin, wala yun dito, na laglag siya, hindi ko napansin. So yan lang muna, pansamantala stock. Ayan. Center stand, hang, sprocket pink, 130 links, 415. Right sa likod, yan, YSS na rear shock DTG. Tapos SSS rear sprocket 415 43. So stock size pa rin siya, 1443. Yan. Tapos JRP syempre swing arm plus 2. Tapos yung mga yan, nakikita yung front and rear axle natin CNC yan. Tapos sabi ng side tayo, yan, Gen 1 stock canister. Ito nga pala, papalitan natin. Lost thread na yung sa may pinakaano niya. Pag brake mo, ayan, hindi na gumagana. Papalitan ko. Medyo hindi pala magaganda yung takigawa. Ayan, lost thread agad. Tapos brake cable. Ayan. Ayan, white crank bolt. Yan, wrinkle texture. Wala pa tayo nung sa kick na white saka engine, pero susunod na lang natin yan. Itong elbow na to, daing to, pero hindi ito in order ko. Iba kasi yung nasa post, akala ko yun yung ibibigay niya. Pagdating sa akin daing, sabi ko dapat di na bumili kung daing lang din ibibigay, pero andyan na Tapos bumili tayo ng high tensile bolt para iwas na putol. Yan, bago pa lang pero hindi ko masyadong ginagamit yung rate, pero ganyan na yung elbow. CNC, yan, front axle. Tapos yung kaha natin, yan, nabili rin natin 5,000 plus. Yan, sticker, JRP flat seat. Yan. JRP flat seat. So, ayan pa lang yung update natin kay sHin. Pero gumastos na rin tayo siguro dyan ng mga
nasa 50 na rin siguro. Nangyari kasi, kakabuo lang uli ng makina niyan, binaba kasi yung head, nag-ingay dahil siguro matagal siyang nakatenga, 3 months na nakabukas lang yung cover, so nagkalawang-kalawang yung sa loob siguro. So yun lang na may update niya. Yan, try natin siyang i-montage.